kasama sa EO yung hindi pwedeng bumili ngayon ng LGU or any Philippine government agencies ng bigas na imported. Anong nangyari kasi, kaya malaki din yung ating stock sa NFA. Dapat pwede tayo mag-dispose kung may bagyo o kaya may kalamidad. Ang problema, nung may bagyo, may kalamidad, hindi nakapagbenta ang NFA kasi ang presyo namin 33. Ang gusto ng merkado, mas mababa at imported nakakabenta ng 26. Kaya halos lahat, bumili, alam naman nyo siguro niyan yung mga LGUs, nung kalamidad, bumili ng imported na bigas. So, yun ang isang EO. Then, another EO, hinihingi namin ng 3 billion fund for warehouse logistics and to procure storm damage palay sa storm or flood damage palay. So, hinihintay din natin yon. Plus, emergency procurement of warehouses nga, or emergency lease. Sa ngayon, wala sa batas na pwede kaming gumawa niyan. Kailangan na yung pabid. Baka tapos na yung harvest season bago magawa. Kaya, hopefully, within the next few days, lumabas na yung EO para makagalaw kami ng kahit papano. So, yun lang, Mr. Chair. Yun ang position ng DA as of the moment moving forward. Thank you. And of course, we support lahat ng binanggit ni Speaker sa kanyang opening statement today. And I think the DA is aligned naman with the thoughts of the Speaker moving forward. And I think ever since naman, I would like to say na through the leadership of Kong Mark Inverga and the team sa Agri, aligned naman palagi ang DA sa Congress . Diba? Even yung last amendment ng RTL, aligned ng Congress and DA. Problema na yung mga major salient points na napaka-importante na-shoot down sa Senado, dun sa office nila Cynthia Villar, mga Senator Cynthia Villar. So, yun lang ho. At yun ang katotohanan, yun ang sitwasyon at hoping to have a good deliberation and change of ideas today. Thank you ho.